Shit, mo naman ba kaya? Sige na pa! Kaya lang, susunod na isa. Papa! Sige! Shot! Ay! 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 Sige, shot! Nandini itong atap. Ano ha? Shot, Papa! Ginako, wala yung timing. Oh. Basta ba, ano oras na? Uwi ng kalagaring lalaki. Ako na. Kasi dito yan! Bahala ka! Nyeta ka? Nakabidyo ka ata eh. Hindi! Nakabidyo nga. Tama mo eh. Nangangalay ako! Pawe!